Good morning sa inyong lahat siya, mga momshies out there. For today's vlog, kami po ay pupunta sa Sagpulon Falls. Hashtag Explore Miss R. Ayan, kasama ang mga social climbers from Manila. Papasyal kami ni Brenda. Riding the habal-habal. Ayan. So, let's see kung gaano kaganda ang probinsya ng Misamis Oriental. Let's go! Hala! Bakit? Ay, maayo! Makinis, mapotensya, pero... Ba't Ano, wala lagi akong bala. Alam mo, mabablock ako sa ginagawa. Talaga? Ay, ano ba yung prepared? Let's go! It's time to explore the Misamis Oriental. Isang mga social climber. Hala! Ang dami. Nakapaghanda pala. To explore the Misamis or... Ayan. Ano tawag niyo sa ganitong motor? Dulog. Dulog. Sa inyo meron ba to? Tok-tok. Tok-tok? Tok-tok. Ewan ko, yun ang tawag Kasama nila po si- sa Dipolo. Kasama po si SpongeBob tsaka si Patrick. Patrick! So, kompleto na po kami Yes. mula sa mundo ni SpongeBob. Nandun na si Squidward. Pinakauna. Ito si Crab. Ito pa si Crab. At andito na kami sa Sagpulon Falls. Ang bongga. Puro puno. Shout out sa ating 1,000 Oh. viewers. Ang taray, o. Tinan mo, o. Ang gaganda ng mga puno. Very much, Ano? greenery. The scenery is greenery. Very green. Ang sarap sa mata. Nakaka-relax and even yung sounds nung falls at nung tubig. So enjoy natin to. Mula sa Sagpulon Falls ng Miss Or. Wow! Maya, may tuturo kayong mga ano. Buti-buti. At matapos ang ilang minutong paglalakad na nakakahingal, wala sa katawang ko. Narito na ang sumalubong sa amin. Ang napakagandang falls ng Sagpulon. At mula dito sa aking likuran, ang Sagpulon Falls,
Meron din silang available na mga swimming pool. Yan na nandito po sa gilid kasi feeling ko talaga is napakalalim nitong falls na ito. Grabe. Hashtag explore Miss R. Alam nyo guys, ang ganda talaga nitong sagpulon na to. I mean, mas gusto ko lang siyang titigan, mas gusto ko siyang damhin yung kalikasan dito sa paligid. Maliban sa malinis, maganda, tsaka alam mo, kakaiba. Napakaraming falls, iba-ibang klase ng falls. Pero itong falls na to, iba rin to. Kasi nakapunta na ako sa falls ng Quezon, ng Laguna, pero iba rin talaga to. Ito yung talaga masasabi mong kakaiba. Napakayaman talaga ng Pilipinas at napakayaman ng inang kalikasan. Napakaswerte nating mga tao na especially yung mga generation ngayon, no, na nasasaksihan nyo pa yung mga ganitong klase ng mga kalikasan na meron tayo. Kasi some of the yung mga ganito, yung mga yamang tubig natin o yung mga yamang gubat natin ay nasisira na, gawa na rin ng mga tao, kapabayaan ng mga tao dahil na rin sa kanilang pang-aabuso dito. So sana pangalagaan natin ang ating kalikasan, especially the Department of Tourism, suportahan natin sila. Tayo bilang mga turista, siguraduhin natin at mapanatili na maayos ang ating mga destination na makagaya na ganito, na hindi sinisira, hindi dinudumihan, hindi winawasak, bagkus dapat alagaan. And honestly, I can say, kung maliligo man ako, siguro dito na sa swimming pool kasi hindi naman talaga ako marunong maligo. And pangalawa, mas gusto ko muna siyang titigan ng gusto kesa maligo. Isa ito may klublo. Maniligo ka ba o sasayaw? Oh. Ay! Wala, ang lalim. Hindi ka marunong? One. Emot yarn. Hindi, mas masarap talaga siyang titigan kaysa maligo. Huh? Kaya thank you so much to Brenda Mage for bringing me here, and of course the Social Crime Squad. Ang baho ng tubig, naliligo yung dalawa. Natatakot ako kasi yung kilay ko mabubura. So for that, let's explore the Misamis Score. Ganda, no? Ito one. Picture? Saan video? Ang galing mag-dancing halatang taga-dagat. Ayun! Hindi mo nakita, tanga! Hindi mo nakita. Ganun, Ting. Diretso doon natin ito. Go na, go. Water. Go na, water. Ready, go. Ano? Taga-dagat. Kita mo rin. Nagulat ako, may lumabas. May lumabas. Malalim. Ay, hindi naman paano akong dive. Dito lang ako. Hala, hala, ha, ha, ha. Kimik, kimik, hala.
Hala pa. Hala. Hala. Wow, kaakit-akit. Freestyle lang. Hala. Hala na, pansin ko. Sige pati, sabay ko sa inyo. Hala, Ansing, grabe ka, Ansing. Salamat po. Alam ko sa inyo. Di ba? Give me. Kasayaw ko rin. Hindi tikim yan, Becky. Tikman na natin. Uy! Adama Mula sa pansit. Nangaagaw! Nangaagaw! Mula sa pansit ng kapitbahay nating cottage. Sarap no? Ang sarap, sobra. Wala So- na ba dyan? Sir! Tingi. Naa ba? Ang sarap po ng ano ninyo. Sotanghon. Ano sabi ni Jigjag? Naa? Naa ba? Naa ba? Aba. Meron ka ba daw? Eh, kalami ba? Grabe naman si Taiki. Maganda ka pero lalaki rin yung bituka mo. Lalaki naman talaga sila. Ang lalaki Mark naman. Anton at Mark Alan. Lalaki naman talaga kayo. Utang na ba? Becky! Nakawa ko na tinidor! Ayan mga nakaabang sa ano, sa pansit. Wala ka na ilaw. Becky! Inubos mo Uy, na! nagkakahiyaan pa. Ibalik mo na ba yung lalagyan? Marian. Thank you ha. Salamat po. Thank you po. Huwag ka na magpa-refill. Ako kilala kita, Mark Anton. Uy, Yawa! Salamat! Di Kay yun na! grabe naman si Marian. Ikaw ka talaga, Salamat Marian, po. ha? Ulit na sila kailangan. Uy, kayo? Ang kuwan, sandalan. Pati nalagyan namin na rin. Grabe naman kayo manghingi ng pagkain sa Dahil, bilisan niyo daw. May dahon saging, mandoon ka na. At ayan na nga, natapos na po ang aming pag-explore sa isa sa mga tourist destination dito sa Misor, ang Sagpulon Falls, na dito matatagpuan sa saan? Malapit sa barangay nila Brenda Beach. So, ayan na siya. Yes! So, sa lahat natin mga momshies, maraming salamat sa panonood. Thank you, Te! Thank you, Te. Dinala mo ako rito. Ang bongga, ang saya. Don't worry, Ang ganda. Marami pa tayong pupuntahan ng mga tourist spot dito sa Miss Or. Yan, bye guys! Or #explore Miss Or. It's DJ.